Hi everyone! So, for today's video is review. Ang i-review natin ngayon is wireless doorbell or digital doorbell. Nabili ko siya sa Shopee for 350 and bumili rin ako ng case niya na ikakabit sa labas ng bahay. Kasi although ang nakalagay is waterproof doorbell, nakita ko sa mga review na hindi naman talaga siya waterproof. Also, same seller, bumili rin ako nito worth 150 for the case. So sa case niya, natatanggal din to para pwede kang maglagay ng address or doorbell here. So yan, nalalagay siyang ganyan. So eto siya, 150 pesos Lazada, Shopee. Ito na, buksan na natin yung doorbell. So, pagbukas mo sa kanya, so, ito na yung doorbell. So, yan, kung masusum. Ang brand niya is Kakasi. So, yan. So, ito, dito yung sound niya. Sinasaksak siya. Hindi siya di-battery. Actually, mas okay kapag disaksak para consistent yung tunog niya. Saka hindi siya humihina, unlike na battery na laging pinapalitan. Hindi naman to ganong nagko-consume ng battery or electricity kasi maliit lang. So meron siya ditong sound adjustment. Ito, sure kung sound adjustment or tune adjustment, saka volume adjustment dito. So isasaksak natin siya later. So yan, kapag binuksan to, so, ito yung pinipindot. Ito yung ilalagay. Ito siya. So, naka-plastic pa siya. So, ito yung ilalagay natin dito. Yan. Bali, magiging ganyan yung itsura niya. Kapag kinabit sa labas. Magiging ganyan. So, aside from that, ayan. So, meron din siyang free sticker. Free sticker na please ring a bell. Tapos may ganito rin. Tapos meron din siyang libreng adhesive tape. Maganda to kasi hindi mo na poproblemahin yung i-dedicate siya dito. Tapos ididikit sa other side. So meron na rin siyang screw in case na ayaw mo gamitin yung adhesive tape. Screw. So bubuksan mo lang to para ikabit yung screw sa loob. Bubuksan lang to para idikit yung screw sa loob. So, meron din siyang manual. Itong manual na to, actually, hindi ko pa siya nakikita. So, yan yung manual. May explanation naman dito. Yan. So, kapag gusto mo via screw, bubuksan mo lang loob and then may screw sa loob. Kung gusto mo naman via sticker, much better. So, yan. Ikaganyan mo lang. So, sa likod, meron installation method guide. Ito siya. So hindi na natin iisa-isahin yung installation method guide. So isasaksak na natin yung doorbell para ma-check natin kung gaano nga ba siya kalakas, saka ano-anong mga tune na pwede mong i-setup. So yan, saksak natin. Yan. So yan yung normal na tunog niya. Tumutunog siya kapag sinaksak. So, kapag prines, actually yung layo nito nasa manual kung gaano kalayo. Checkin ko lang. Up to 300 meters in a straight line. Yan. So, kita ba? Up to 300 meters. So yan, eto lang, pipindutin lang to. Yan yung tunog. So, itatry natin yung sound volume. Kasi meron dito sa part na tong sound volume. So, siguro yan yung pinakamalakas. Nag-lessen ulit. Almost wala na.
Tapos naglakas ulit. So, ito na yung volume niya siguro. Tapos, ito naman yung pagpalit ng tune. So, tayo natin. Second. Ito yung second tune. Third tune. Fourth tune. Fifth tune. Sixth tune. Seventh tune. Eighth tune. Ninth tune. 10 tune. 11 tune. 12 tune. 13 tune, may pampasko. 14 tune, pang malungkot. 14 tune, pang Pasko. 15, maingay, pang Pasko. 16, 17, 18, pang games. 19, 20, 21, Titanic. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, Doraemon, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. So, yan. So, I think 60. 60 yung total volume. So, marami kang pagpipilian pero for me lang for my preference, aanhin mo naman yung matunog di kapag may nag-doorbell magigising ka ng todo. So, for me, yung default pa rin yung maganda. Pero depende sa preference ng bibili. Kung gusto nyo yung pang Christmas, pang Doraemon, pang para magising talaga kayo, much better kung yun yung pipiliin nyo. Pero sa akin, yung default pa rin na kapag pre-nest. Ayan. Uulitin ko lang yung volume. Ito yung pinakamalakas. Nilesen ko until wala na. So, 5 yung adjustan ng volume. So, kapag pre-nest ko ulit to, yun ulit yung pinakamalakas na volume. So, yan. So, I think ito ulit. I think ito lang yung para sa review. Okay siya. Okay naman siya. Up to 300 meters. So, malayo-layo rin. Kung ang bahay nyo more than 300 meters yung size, baka hindi ito yung para sa inyo. Pero kung yung bahay nyo siguro is 300 to 500 meters, square meters yung size, ito, bagay na bagay ito. Maganda siya. Tapos, up to 60, yung tune niya na pwede mong pagpilian. Depende sa mood mo or depende sa gusto mo. So, yan siya kapag nakasaksak. I think that's it lang for this short review. Ulitin ko lang ulit. Dito siya nilalagay. Yan. So, pwede na siya pang outdoor. Umiilaw din pala siya. Meron din itong white
kung prefer nyo mas white, pero outdoor kasi siya yung mababasa, so madumihin. So mas okay siguro pag black. Ayan. So that's it for this video. Thank you.